Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elianato. Taong 1965, Hernani, Samar. Matagal nang naninirahan si Elianato sa lugar ng Hernani. Tumanda na siya lahat-lahat. Hindi niya piniling umalis sa nakagisnan niyang lupa. Ayon sa kanya, na kahit wala siyang kasama, mas pipiliin niya pa ring tumira rito. Lahat kasi ng mga alaala ng yumaong malapit sa kanya, umiiral sa lugar na yon. Bagay na kanyang pinanghahawakan hanggang sa magwakas ang kanyang buhay. Sa taong ito pinuno, nasa edad 73 anyos na itong si Elianato. Nakatira siya noon sa dulong parte ng baryo kung saan madalang na lang ang mga bahay na nakatayo. Bukod kasi sa malayo ito sa sentro, salat din ang mapagkukunan ng hanap buhay sa lugar. Marami na rin sa mga kakilala niya ang nag-aabiso sa kanya na lumipat na, ngunit hindi naman niya ito pinansin. Ang palaging sagot doon ni Elianato, matanda na siya, kaya hindi na yon kailangan pa. Dahil sa ganun niyang rason, may mangilan-ngilan sa mga kakilala nila ang nagpaabot sa kanya ng tulong. Isang beses sa isang buwan, nagpapadala ang mga ito ng kanyang kailangan, kagaya ng bigas, karne, at iilang mga buhay na manok na pwede niya pang paramihin. Siyempre dahil sa alam naman niyang kailangan niya ang mga ito, hindi niya ito tinanggihan. Sa katagalan, nasanay na rin siya sa ganoong sustento, kaya kahit wala siyang trabaho, nakakapagpahinga siya ng maayos. Subalit, dumating ang isang araw na hindi niya namalayan na unti-unti na pala siyang sinisingil ng kanyang mga karamdaman. Sakit sa atay ang unang tumama sa kanya, kaya hindi niya yun ganong napansin. Basta na lamang na lang niya ang tungkol dito nang may bumisitang doktor sa kanilang baryo. Dala naman ng takot ni Elianato sa mga ganoong uri ng tao, 2 araw siyang nagtago sa kanila. Ngunit kahit anong gawin niyang pagmamatigas, hindi na rin siya umubra. Para lang kasi siya mapalabas, kinakailangan pa siyang pagtulungan ng mga taong nagmamagandang loob sa kanyang kalagayan. Pagharap naman niya sa manggagamot, agad siya nitong tiningnan. Mag-iilang minuto rin itong pinag-aralan ng kanyang katawan, hanggang sa may mga nakita na itong senyales na may kaugnayan sa kanyang sakit sa atay. Matapos naman siyang mapaliwanagan ng espesyalista, di naman siya kaagad naniwala. Nang maipaliwanag na nito sa kanya ang lahat, di naman siya kaagad naniwala, gawa ng ang buong akala niya, dala lamang ng katandaan ng paninilaw ng kanyang balat. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na din niya maatimang sinasabi nito, agad naman siyang tumayo, kasabay ng dali-dali nilang pagtalikod dito. Bago rin siya umalis, inabisuhan siya nitong wag nang babalik. Dagdag pa niya na nakasalalay ang buhay niya sa pasya ng may kapal, kaya wag nitong husgahan ang kanyang kamatayan. Matapos naman niyang makapagwika, wala na ring nagawa ang doktor kundi ang sumang-ayon. Pagpasok naman niya sa kanyang pamamahay, agad naman siyang napatimpla ng kape habang nag-iisip ng malalim. Kalaunan, nang mawala na ang mga tao sa kanyang bakuran, dito na siya lumabas para magpahangin. Sa isip-isip niya, niloloko lang siya ng taong yon para mapahintulutan niya itong pag-eksperimentuhan siya. Dumaan pa ang mga araw, labis naman ang kanyang pasasalamat dahil sa hindi na ito nagpakita sa kanya. Ang tanging pumupunta na lang din noon sa kanyang tahanan ay yung mga taong nagmamagandang loob sa kanya. Sa halip din ay pagtabuyan ng mga ito, malugod naman niya itong tinanggap. Noong una hindi niya gaanong kinakausap ang mga ito, pero sa katagalan napilitan na rin siya. Bukod kasi sa palagi niya itong nakikita, madalas din itong magbigay sa kanya ng mga kailangan niya. Siyempre, normal na sa isang tao na ibalik ang ugali na ipinapakita ng kapwa nito. Sa kanilang pag-uusap, dito na nalaman ni Elianato ang tungkol sa rason ng pabalik-balik ng mga ito sa kanyang bahay.
Ayon sa tatlong lalaki, inutusan sila ng may-ari ng isang malawak na sakahan sa lugar nila para bantayan siya. Nalaman kasi nitong hindi na maganda ang kanyang lagay at maaaring buwan na lamang ang itatagal niya. Dagdag pa ng mga ito na kahit magalit siya, magpapatuloy sila sa pagbisita alinsunod sa mga utos sa kanila. Nang marinig naman ni Elianato ang tungkol dito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Sabihin mo ka ako sa kanya, wag nang mag-alala. Matanda na ako. Kung tutuusin nga sa ganito kong edad, dapat nagpapahinga na ako eh. Wala akong mga mahal sa buhay. Kaya kung madatnan niyo ako ritong patay na, ilibing niyo na lang ako kung saan. Mapapanatag na ako niyan." Nang marinig naman ng tatlong sinabi niya, agad naman yung umalma. Ani nila, hindi sila ganoong tipo ng tao. Dagdag pa ng mga ito na gusto nilang tulungan si Elianato na maging maayos ang buhay nito, gawa ng ubod na ito ng tanda. Alam din nilang mabuti siyang tao, kaya bukal sa kanilang loob ang pagtanggap sa ganoong trabaho. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, maraming bagay itong naitanong sa kanya. Base kasi sa mga nakikita ng taong yon, hindi malabong nagtatangan din siya ng agimat. Madalas kasi sa mga naririnig nilang kwento, mga matatanda na ang malimit nagtatangan ng mga ganoong uri ng gamit. Dagdag pa ng mga ito na, kung sakali mang hindi niya na ito kayang gamitin, bukas naman sila para magmana. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng tatlo, di niya maiwasang matawa habang sumasagot sa mga ito ng, "Hindi nga ako nakatungtong ng elementarya eh. Aasahan niyo pang meron ako niyan. Alam niyo mga iho, matatalino ang mga albularyo at antingero. Ako, matanda lang ako, pero walang ganyan sa aming dugo. Kahit halughugin niyo ang bahay, wala kayong makikita dyan." Nang marinig naman ito ng mga lalaki, nagsitawanan lang naman sila. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang pagbisita ng mga ito, hanggang sa dumating na nga ang gabi ng pagkamatay ni Elianato. Ayon sa kanya pinuno, totoong namatay siya noong mga sandaling yon. Hindi niya mawari kung ano noon ang nangyari sa kanya, basta bigla na lamang siyang inatake ng sakit. Pagmulat niya, hindi na siya nakahinga, tapos yung katawan niya napakatigas na. Naglalaway na rin siya noon, hanggang sa bigla na lamang nandilim ang kanyang paningin, kasabay ng pagbalik tanaw niya sa mga magagandang alaalang tanging sa kanyang memorya na lamang umiiral. Pagkatapos ng ganoong pakiramdam, dito niya na napansin ang pagtigil ng kanyang puso. Gustong-gusto niya pa noong huminga pero wala na siyang kakayahan para gawin ito. Maya-maya pa, kagaya ng mga dinanas ng mga nauna sa kanya, na maalam na rin itong si Elianato. Sigurado siyang namatay na siya noong mga oras na yan dahil pagbalik ng kanyang ulirat, nakita niya ang isang malaking pinto na binabalot ng napakakapal na ulap. Meron din doong napakahabang pila ng mga taong animoy naghihintay ng torno nilang makapasok sa dambuhalang pintuan. Matapos naman niya itong masilayan, naghintay siya roon ng napakatagal. Ramdam niyang lumipas ang gabi at araw, gawa ng kusa roong dumidilim, pagkaraan lang ng ilang oras. Tinangkari niya noong umalis ng pila, ang kaso lang kapag ginagawa niya ito, may mga nakikita siyang nilalang na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa likurang bahagi niya. Sapat na ang mga titig na yan upang mapabalik si Elianato sa lugar kung saan man siya umalis. Hindi naglaon. Pagdating naman niya sa pinto, may nakita siyang isang matandang lalaki na may napakaputing balbas at buhok. May daladala rin itong tungkod at sa tabi nito naroon ang isang tandang. Pagwika naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinanong ukol sa kung ano ang mga mabubuting ginawa niya sa lupa.
Nang marinig naman ito ni Elianato, agad naman niyang inilahad ang lahat ng kanyang karanasan. Ngunit nang marinig ito ng bantay, sinabihan siya nitong hindi pa siya handa para tumawid sa kabilang buhay. Ayon dito, ang mga katulad niyang nakaabot sa edad ng mga pinili, marapat na bumalik sa mundo upang tulungan ng mga taong malapit sa kanya. Mariing din itong inilahad, kasalukuyan ng lumalaganap ang kasamaan sa sanlibutan, kaya hindi nila pinapahintulutang makapasok doon ng mga pinili nang wala pang nagagawang dakilang gawain para sa Panginoon. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yan, bigla naman siya nitong pinalo ng tungkod sa ulo at sa isang kisap mata, nakabalik siya sa katawan niya. Pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang madatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa isang kabaong. Sa unahan naman itong bahagi, naroon ang 3 binatilyo na walang patid sa pagdadalamhati. Tanging ang 3 lang din ang naroon sa kanyang lamay nung bumangon siya, kaya nung masipat siya ng mga ito, hindi ito nagdulot ng anumang eskandalo. Yung 2 tumakbo, pero yung isang kasama nito naiwan sa harapan niya. Bakas man sa mukhang matinding takot, hindi nito pinagtangka ang tumakbo. Basta ang ginawa nito, nanatiling nakatayo habang gulat na nakatitig sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, pagbaba naman ng tensyon, dito na siya nagsimulang magtanong ukol sa mga nangyari. Hindi ho kami nagkakamali, Lolo Elianato. Patay na ho kayo. Nung nakita ka namin sa bahay mo, nilalangaw ka na. Wala ka na ring pulso, tapos matigas na ang katawan mo. Ano ho bang nangyari sa inyo? Ba't kayo nagkaganon? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, maging siya man walang kaide-ideya. Sa halip di na sagutin ng mga tanong nito sa kanya, inabisuhan na lang niya itong sunugin na ang kabaong. Ipinakiusap niya rin sa 3 na hanggat maaari, itago nila ang tungkol dito. Dagdag pa niya na maaaring dahil lang sa sakit niya, kaya napagkamalan siyang patay ng mga ito. Matapos naman niyang makapagwika, agad naman siyang lumabas ng bahay para tingnan ang kagandahan ng gabi. Habang pinagmamasdan naman niya ang paligid, labis-labis siyang nagpapasalamat buhat sa pangalawang pagkakataong ibinigay sa kanya. Hindi nagtagal, nang makaramdam na siya ng antok, nagpaalam na siya sa mga binatilyong nagbantay sa kanya. Lumipas ang gabing yan, muling bumalik ang 3. Si Elianato noon, wala pa rin kaide-ideya ukol sa kung ano ang nais ipagawa ng matanda na nagpabalik sa kanya sa lupa. Akala niya wala itong misyon na ibinigay, pero habang tumatagal, meron na siyang napapansing kakaiba. Nagsimula ito noong aksidente niyang masugatan ang kanyang sarili. Hindi pangkaraniwang dugo ang lumabas sa kanyang laman, bagkus isa itong puting likido na agarang nagpayabong ng lahat ng may buhay sa bawat lupang pinapatakan nito. Ang mga nanunuyot na damo noong nakalasap ng kanyang dugo, biglang umusbong at sa loob lamang ng ilang segundo, nagkabunga ang mga ito. Matapos naman niya yung masilayan, nagdulot naman ito ng matinding palaisipan. Gustong-gusto niya na noong magpakonsulta sa kakilala niyang albularyo, ngunit nababahala siya sa mga bagay na malalaman niya. Isang buong linggo niya rin itong pinag-isipan hanggang sa makapagdesisyon na siya. Pagtungtong naman ng Lunes, kasama ang 3 binata, bumisita siya sa kaibigan niya. Nang marating nila ang tahanan nito, nadatnan sila nitong nag-aayos ng mga panlunas nitong halaman. Kasakasama nito ang kanyang asawa, kaya nung magkaharap na sila, narinig din ito ang mga naitanong niya sa kaibigan niya. Akala ni Elianato, direkta nitong sasagutin ang kanyang mga sinabi, pero bigla siya nitong inakbayan, sabay sapilitang tulak sa kanya papaloob ng bahay. Nang mapansin naman ito ng 3 binata, sumama na rin ang mga ito hanggang sa makarating na sila sa loob. Nang maisarado na ng albularyo ang pinto,
agad naman yung umupo sa kanyang tabi habang nananatiling tahimik. Sa puntong yun, hindi na niya mawari kung anong ibig nitong sabihin, ngunit malakas ang kanyang kutob na meron itong nais sa kanyang iparating. Di nagtagal, nang bumaba na ang nararamdaman nilang tensyon, nagsimula na itong magsalita ukol sa kanyang mga nalalaman. Sinasabi ko na nga ba, kaya nag-iba ang ihip ng hangin sa lugar natin ay dahil sa piraso ng liwanag na bumaba. Ikaw pala ang napili, ang kaputol na kaluwalhatian na gagabay sa aming lahat. Ngunit hindi mo pa nalalaman ang iyong abilidad. Mag-iingat ka. Marami ang mga demonyong susubukan kang pabagsakin bago mo pa man malaman ang iyong mga kakayahan. Pagkasambit naman ng albularyo ng mga katagang yon, bigla naman silang napatahimik dahil sa mga pag-angil na kanilang narinig. Halos umikot din ang kanilang paningin sa kabuuan ng bahay hanggang sa mapadpad ang tingin nila sa asawa ng kaibigan niya. Pagsilay naman nila rito, agad naman nilang nakita ang namumula nitong mga mata, indikasyon na malayo na ito sa pagiging ordinaryong tao. Nang masipat naman ito ng kaibigan niya, agad naman sila nitong inutusang lumabas na ng bahay. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, bigla naman itong sinunggaba ng asawa nito. Halos masira ang lahat ng gamit ng bahay dahil sa nag-uumapaw nitong lakas. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kahit gustong-gusto nila noong tumulong, napilitan na rin silang tumakas. Bukod kasi sa naghalo na ang kaba at takot nilang apat, aminado rin silang wala na silang kakayahan na makipaglaban sa ganoong uri ng nilalang. Maya-maya pa, nang makalabas na sila, iniwan nila ang albularyo sa kabila ng paulit-ulit na pagsigaw nito. Kalaunan, paglayo naman nila sa bahay nito, wala na silang narinig na ingay. Wala man siyang ideya sa kinahantungan nito. Labis silang nagdarasal na sana'y walang nangyari sa albularyo. Kalahating oras pa ang lumipas. Nang marating naman nila ang bahay niya, pansamantala sila roong nagpahinga. Paunti-unti, nawawala na rin ang tensyong nararamdaman nila. Nang medyo kumalma naman silang apat, agad namang nagpaalam sa kanya ang 3 binatilyo. Kesyo may gagawin pa ito at kung ano-anong palusot para lamang hindi masangkot. Nauunawa naman ito ni Elianato, kaya hindi niya na yun pinakiusapan pang manatili. Sa isip-isip niya, makakaya naman niyang malagpasan ang ganoong problema ng nag-iisa. Wala na rin siyang pakialam sa mga mangyayari, gawa ng kung iisipin. Yung pagkatao niyang yun, patay na yun. Sa pagsapit naman ng gabi, parang isa siyang biktimang naghihintay ng kanyang maninila. Bagaman nakasarado na ng maigi ang kanyang tahanan, di niya maiwasang maalarma sa kahit kokonting kaluskos na naririnig niya. Akala niya kasi, punteriya rin siya noon ng asawa ng albularyo. Habang pinag-iisipan naman niya ang tungkol dito, di niya mapigilang mapaisip ng mga agam-agam. Kesyo, bakit naging gano'n ang asawa ng albularyo? Ano pa ang pwede niyang kaharapin sa mga susunod na buwan at linggo? At kung ano-ano pang mga bagay na nagbibigay sa kanya ng matinding takot. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang katahimikan ng gabi. Sa kanyang pagbabantay, di naman niya maiwasang makaramdam ng puyat dahil sa kanyang edad. Pagtungtong naman ng 11:00, nang medyo napapaidlip na itong si Elianato, bigla naman siyang nakarinig ng isang malakas na tunog na nagmumula sa kalangitan. Wala siyang ideya kung ano ito, kaya dala ng matinding kuryosidad, nagpumilit siyang sumilay sa itaas. Kung saan-saan noon umikot ang kanyang paningin, makita lamang ang pinagmumula ng tunog. Maya-maya pa, pagtahimik naman ito, agad itong napalitan ng mga pag-aangil. Hindi lang yun iisang nilalang ayon sa kanya, at kung hindi siya nagkakamali, marami ang bilang ng mga ito. Hindi nagtagal,
Dito na niya nakita ang pulutong ng mga taong umuusad mula sa malayo. Siguradong sigurado siya na papalapit ito sa bahay niya, kaya naman hanggat hindi niya pa ito nakikita, lahat ng pwede niyang dalhin dinala na niya. Alam niya kasing hindi naligtas ang manatili at bilang isang matandang wala ng kakayahan, tanging pagtakas na lamang ang kanyang mapagpipilian. Paglabas naman niya sa likurang bahagi ng pintuan ng bahay, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa kakahuyan. Nanlalabo man ang paningin ni Elianato, nagpumilit siyang umusad, alang-alang sa pagnanais niyang tumakas. Subalit, dahil sa kanyang edad, hindi ito naging madali. Sinabayan din niyo ng matinding hika at paghahabol ng hininga, kaya ilang metro pa lang ang layo niya sa bahay niya, napilitan na siyang tumigil para maghabol ng hangin. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na nahirapan pa ang mga nilalang na makuha siya. Pagpalibot naman ito sa kanya, agad siya nitong pinagtulungan pasanin na parabang isang maharlika. Habang umuusad ang mga nilalang, may mga kataga itong binibitawan na hindi niya alam kung anong ibig sabihin. Basta, base sa kilos at boses nito, parang natutuwa yun na hawak na nila siya. Nang mapagtanto naman ito ni Elianato, minarapat niyang maging handa na lamang sa mga susunod na mangyayari. Dumaan pa ang 3 oras, narating nila ang isang liblib na sitio na tanging ang mga nilalang na yun lamang ang naninirahan. Noong una wala siyang napapansing kakaiba, pero pagsilay niya sa mga mukha ng mga taong naghihintay sa kanya sa tabi ng kalsada, napansin niyang parang pamilyar ang mga ito. Hindi siya nagkakamali. Wangis siya ng kanyang mga kababaryo. Ang mas nagdulot pa sa kanya ng matinding pagkabahala ay nung makita niyang 3 binatilyo na palaging tumutulong sa kanya. Sa puntong yon, halos masiraan na siya ng bait kakaisip. Pilit na rin siyang nagtanong sa mga ito, ngunit walang nakarinig. Maya-maya pa, pagtigil naman nila, dito niya nakaharap ang pinuno ng sitio at yon ay walang iba kundi ang kaibigan niyang albularyo. Ngunit sa pagkakataong yon, napakabigat na ng presensya nito. Ramdam din niya ang kasamaang namumutawi sa katawan ng albularyo, indikasyon na wala na itong pananampalataya sa Panginoon. Alam mo ba kung nasan ka ngayon, Elianato? Magugulat ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang lugar na ito ay isa ring kinagisnan mo? Marami kaming isinakripisyo para sa iyo, kaya sana mabigyan mo ng pagpapahalaga. Dagdag pa nito na, magmula noong naramdaman nila ang kanyang presensya, agad na silang kumilos. Hindi na nila ito pinatagal pa dahil sa alam nilang madaling magising ang mga ganoong uri ng biyaya. Pagtatapat pa ng albularyo na, makakatulong ng malaki sa kanilang lahi ang dugo ni Elianato para makamit ang antas na kanilang inaasam. Matapos naman itong maibahagi ng albularyo, dito na ito nagsimulang magpakilala ukol sa lahi na kinakaaniba nila. Ayon dito, nahanay sila sa lahi ng mga karagdas, isang uri ng malalakas na gabunan na isinumpa ng mga anghel. Sa paglipas ng mga panahon, namuhay sila bilang mga aswang na walang pinagkaiba sa mga ordinaryong nilalang. Dahil dito, marami ang nagbuwis ng buhay sa hanay nila. Madali rin silang napapaslang ng mga albularyo, kaya sa paglipas ng panahon, kung saan-saan sila nagtatatago. Magmula rin noong naisumpa ang mga karagdas, walang araw na hindi nila hinanap ang bakas ng piraso ng liwanag. Ginawa rin nila ang lahat ng pagbabalat kayo at pakikibagay sa mga tao para lamang maipagpatuloy ang matagal na nilang hangarin. Nang mailahad naman ito ng albularyo, agad naman siya nitong pinahiga sa isang higaang gawa sa purong bato. Bago rin siya bitawan ng mga kasamahan nito, sinigurado muna nilang mahigpit ang lahat ng baging na nakapulupot sa kanyang bisig at binti.
Pagkatapos nun, ginilitan siya nito ng maliit na hiwa sa kanyang kamay malapit sa pulso. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na nagsimulang dumaloy ang kanyang dugo. Labis itong ikinatuwa ng mga nilalang na animoy doon nagmumula ang buhay nila. Gamit ang mga dala nilang maliit na baso, dahan-dahan sila roong pumila para sumalok ng dugo. Lahat ng mga nakainom noong mismong gabi, nakitaan din niya ng matinding pagbabago sa kanilang mga wangis at katayuan. Kalahating oras pa ang lumipas, dito na nagdesisyon ng albularyo na isara ang kanyang sugat. Ayon dito, sapat na ang nabigay niya, kaya makakapagpahinga na siya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Bagaman gusto niyang umalis sa ganoong sitwasyon, alam niyang masyado nang huli ang lahat para dito. Bukod kasi sa wala na siyang kakayahan para makipaglaban, masyado na rin siyang matanda para tumakas ng nag-iisa. Mas pinili na rin niyang tanggapin ang ganoong kalagayan dahil sa isip-isip niya, baka yun naman talaga ang rason kung bakit siya nabigyan ng ikalawang pagkakataon. Sa loob ng 2 linggong panggagatas sa kanya ng dugo, para ng patay kung maituturing itong si Elianato. Naibibigay ng mga nilalang ang kanyang mga pangangailangan, pero lahat yon hindi sapat. Kahit masasarap din ang mga pagkaing iniluluto nito sa kanya, tila ba wala na itong lasa kapag dumadampi na sa kanyang dila. Dahil sa ganoong sitwasyon, unti-unti na siyang nasisiraan ng bait. Gabi-gabi, kapag pumipila na ang mga ito, walang patid siya roong nagmamakaawa para tapusin na ang kanyang paghihirap. Subalit, kapag naririnig naman ito ng mga nilalang, tila bang mas natutuwa pa ito sa kanyang mga daing. Sinubukan na rin niyang kausapin ng kaibigan niyang albularyo, ngunit maging ito man, hindi na siya nito pinapansin. Tila bang habang tumatagal, mas nakatuon na ang wisyo ng mga karagdas sa dugo na kanilang nakukuha mula sa kanya. Akala talaga ni Elianato Pinuno, wala nang patutunguhan ang buhay niya. Pero 2 buwan ang lumipas ng punong-punong paghihirap, muli siyang nagkaroon ng liwanag ng pag-asa. At nangyari ito noong sinalakay ang sityo ng 3 kataong may alam sa lihim na karunungan. Ayon sa kanya, kakatapos lang noon ng ritual ng mga karagdas nang mangyari ang hindi nila inaasahan. Sa bukana ng sityo, nakarinig sila ng malalakas na pag-atungal na animoy nagmumula sa mga kalahi nilang pinapaslang. Siyempre, dahil sa malalakas na roon ng mga karagdas, hindi ito nagdalawang isip na tumulong. Yung ibang ang nagbabantay sa kanya, harap-harapang nagpalit ng anyo. Ayon kay Elianato, malayo sa mga pangkaraniwang uri ng aswang ang mga ito. Sa kanilang totoong mga anyo, para silang mga tigring walang balahibo sa katawan. Taliwas din sa mga pangkaraniwang aswang, napakabangis ng anyo nila. Meron din silang 4 na pangil at lumalakad sila na parang sa mga normal na hayop. Matatambok din ang kanilang mga kalamnan at meron silang mahabang buntot na may matulis na buto sa pinakadulo. Umaangil din na parang baboy ramong mga ito, tapos kapag kumikilos sila walang kaingay-ingay. Matapos naman niya itong masilayan, nagpatuloy ang kanyang pagmamasid hanggang sa biglang nawasak ang silid ng kubo kung saan siya nakagapos. Pagsilay naman niya sa taong may gawa nito, dito niya nakita ang isang lalaki na nasa edad 50 anyos na. Alam niyang ang tingerong taong yun, gawa ng bukod sa mga karga nito, nakakaramdam din siya ng kakaibang presensya mula sa mga hawak nitong punyal. Akala talaga niya, ordinaryong antingero lang ang mga ito. Ngunit nang magsimula na itong makipaglaban, dito niya na lamang isa rin pala ito sa mga piraso ng liwanag na ibinalik sa mundo. Ayon sa kanya, isa sa mga senyales na piraso ng liwanag ang isang antingero ay ang pagkakaroon nito ng 6 na puting liwanag sa kanyang likod. Nagsisilbing pakpak at latigo ang mga liwanag na yan
na siya namang isa sa pinakamabisang panlaban ng mga katulad niya. Dagdag pa niya na, habang nakikipagbuno ang kauri niya, hindi niya maipagkakaila ang lakas ng mga binibitawan nitong atake laban sa mga karagdas. Hindi nagtagal, nang magpang-abot na ang kanilang paningin, agad naman siya nitong pinakawalan sabay pasan sa kanya. Wala siyang ideya sa kung ano ang gagawin ng taong yon. Pero alam niya na sa mga sandaling yon, tungkulin nito ang mailigtas siya laban sa mga kalaban nila. Habang binabaybay naman nila ang daan papalayo, dito na nagsimulang dumipensa ang iba pa nitong mga kasama. Dahil sa ginawa nito, nakatakas sila ng matagumpay sa pugad ng mga karagdas. Paglayo naman nila sa sitio, bigla siya nitong ipinasok sa malaking puno ng nara. Sa isang kisap mata, napadpad siya sa isang maliit na nayon na may mga kubong nakatirik sa paligid. Habang pinagmamasdan niya ang lugar na yon, wala siyang ibang naramdaman kundi ang kapanatagan sa kanyang sarili. Dito na babagay ang mga katulad mo. Pasensya ka na't nahuli kami ng paghahanap sa'yo. Marami man sa mga karagdas ang natulungan mo. Hindi na yun problema. Panahon na lang ang makapagsasabi kung papaano natin sila susupilin. Wika ng namumuno sa mga ito. Nang marinig naman yon ni Elianato, minabuti naman niyang sumang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw ng kanyang pananatili, dito niya napag-alamang hindi nakatuon sa pakikipagkombate ang nakuha niyang abilidad na ibinigay ni San Pedro. Bagkus nakatuon ito sa pagpapagaling ng mga sugat at karamdamang maaaring danasin ng kanyang mga kapatid. Ayon pa sa kanya na, sa lugar na kanyang pinagtirhan noon, pangkaraniwan na lang ang mga dibinong tumutulong sa kanila. Hindi naman masasabing mataas sila sa mga ito. Gawa ng kung kumbate lang ang usapan, hindi rin magpapahuli ang mga taong may ganoong kalakas na biyaya. Kaya lang naman sila nagsama-sama sa nayon ay para magtulungan. Alam kasi nila na sa pamamagitan ng dugo ni Elianato, nakabalik na sa kapangyarihan ang mga karagdas. Na alam naman nilang lahat na mga pangunahing kalaban ng mga taong ibinalik ni San Pedro na nagtataglay ng 6 na liwanag. Sobrang bitin ako sa kwento na to. Alam nyo rin, nararamdaman nyo rin na meron patong kasunod. Kung sino man yung nagpadala ng kwento ni Elianato, willing kami maghintay kung meron tong kasunod kasi parang dito pala magsisimula yung lahat eh. Diba? Sobrang lakas ng mga karagdas. Nakakapalag sila dito sa mga nilalang na pinadala ni San Pedro na pare-pareho nating alam na medyo mataas siguro ng konti sa Divino. Ngayon ko lang narinig yung ganito. Pero sana yun nga, meron pang kasunod.